Tara, Ibs! Tara! Bibigyan mo lang kami, ayoko na mapaglaro sa'yo. Ay na, sumasakit na yung braso nga eh, tapos pinag-ibig ko. Wala nang bola. Sir, di tayo nakapaglaro. Oo nga eh, aga pa ba? Aga 8 ka lang. Si CJ, tara! Pag video ko eh, batakit na out or ano. Wala nang tanong? Jason, wala na? Score 8 love. Tama ba? 8 love. Bye bye.
Harap po. Tara mo. All right. Tapos sa tira, may mamagal po kayo. Galing naman. Galing naman, very good. Sab po. Compare nyo mo lang. Sab mo na po. Reg, pwede pa kuha sa atin? Pwede pa. May try mo na use ball. I use ball ako pa try. Nagpapasab siya. Sino? Yung kalaro mo? Papasap siya. Sabi niya hindi na na-hire. Pasab. Ako din kasama. Ay, sige. Wala ka. Lumabas siya ano kasi
Tuloy na lang natin mamaya.